Batang lalaki, naligaw sa istasyon ng tren at makalipas ng 25 years ay nagulat ang buong mundo sa kwento niya. Paano kaya naligaw ang batang ito? At ano nga kaya ang nangyari sa kanya after 25 years? Yo, what's up guys? Arvin TV here. Dati noong bata pa tayo, madalas gusto natin palagi kasama tayo ng ating mga magulang. Kaya naman kapag hindi tayo isinasama ay hindi nating mapigilang umiyak sa kanila. Ganun pa man ay kapag nakasama na tayo ay labis ang saya na mararamdaman nating mga kabataan. Madalas kapag kasama mo na sa labas sa mga magulang mo ay kapit na kapit ka sa mga kamay nila. Sapagkat kung makabitaw ka sa kanila, kalagitnaan ng karamihan ng tao ay tiyak na mawawalay ka sa kanila. Ikaw nung bata ka, naranasan mo rin bang mawala dahil nakabitaw ka sa kamay ng mga magulang mo? Comment nyo sa baba ng video na ito para malaman din namin. Kaya naman sa video na ito ay sabay-sabay nating panoorin ang kakaibang kwento ng isang batang lalaki na naligaw sa istasyon ng tren at makalipas ang 25 years ay ginulat niya ang buong mundo sa kanyang kwento. Kung gusto mong malaman ng buong kwento, simulan na natin. Isang araw sa maliit na syudad ng India ay meron naninirahan na 4 na taong gulang na batang lalaki na nagngangalang Saroo. Si Saroo ay ipinanganak sa mahirap na pamilya. Kaya naman, nangyayari din na para lang makakain sila sa buong araw ay ang nakakatanda niyang kapatid na lalaki na si Guddu ay naglilinis ng mga upuan ng tren at ang nanay niya naman ay merong iba't ibang uri ng sideline. Lahat ng mga ito ay ginagawa nila para merong maibili ng pagkain sa buong araw. At kinabukasan naman ay kaparehas na gawain ang ginagawa nila. Hindi ito naging madali sa kanila sapagkat kung hindi sila magtatrabaho ay hindi din sila kakain. Habang isang araw ang kanilang nanay ay napagdesisyonan na mag-overtime sa trabaho para na rin maipangdagdag sana sa mga gastusin nila. Kaya naman mas pinabuti na ng kuya ni Saroo na si Guddu na patulugin ng maaga si Saroo para na rin makapagtrabaho na ang kanyang kuya sa panggabi rin itong trabaho. Madalas nilang ginagawa ang ganitong klaseng senaryo. Iniiwan nila si Saroo sa kanilang bahay para makapagtrabaho silang dalawang mag-ina. Mamaya-maya lang habang handa ng patulogin ni Guddu ang kanyang kapatid ay tila nag-iba ang isip ng batang ito. Ayaw na ni Saroo matulog na mag-isa. Nais ng bata na makasama silang matulog. Marahil sa murang isip ng bata ay hindi niya panauunawaan ang mga bagay-bagay. Ayaw na ni Saroo na walang katabing matulog kaya naman nag-iiyak ito at sabay sabi niya sa kuya niya na natatakot siyang mag-isa. Nakiusap rin si Saroo sa kuya niya na isama na lang siya sa panggabing trabaho nito. Noong una ayaw ng kuya niya na isama siya sapagkat hindi niya maalagaan na maayos ang kapatid niya habang nasa trabaho siya. Pero umiral pa rin ang pagiging magkapatid nilang dalawa. Bilang kuya ay nanaig pa rin ang pagmamalasakit at pagmamahal niya sa nakakabata niyang kapatid. Kaya naman isinama niya na ito sa kanyang trabaho. Isinakay niya si Saroo sa unahan ng kanyang bisikleta at sabay silang pumasok sa trabaho nito. Naisip rin ng kuya niya na kailangan matapos ang kanyang trabaho sa maikling oras lang para na rin makauwi kaagad sila ng bahay at para na rin hindi malaman ng nanay niya na sinama niya ang kanyang bunsong kapatid sa trabaho nito. Nagsimula na magtrabaho si Guddu at minarapat niyang iwanan munang nakahiga sa upuan sandali ang kapatid niya para makapagtrabaho na siya. Nagsimula nang iwanan ni Guddu ang kapatid niyang nag-iisa. At si Saroo naman ay hindi makatulog sapagkat hindi siya pamilyar sa hinihigaan nito. Kaya naman nainip at hindi makatulog si Saroo. At tumayo ito at naglakad-lakad at may nakita siyang upuan sa loob ng tren. Umupo sandali si Saroo sa loob ng tren at titingin-tingin sa paligid nito. At nang nakaramdam na siya ng antok ay nahiga na ito sa upuan ng tren. At sa kalaunan ay nakatulog siya dito. Walang kaalam-alam ang batang paslit na ito. Nasa ibang lugar na siya magigising matapos niyang makatulog. Maraming oras ang lumipas ay tulog pa rin itong si Saroo at naalimpungatan siya dahil na rin siguro sa ingay at uga ng hinihigaan nito. At nang gumising na siya ay nakita niya ng umaandar ang tren at agad siya sumilip sa bintana nito. Nagulat siya sa mga nakita niya. Iba't ibang mga puno at iba't iba ng mga tanawin. Dalawang araw umaandar ang tren na sinasakyan ni Saroo at hindi ito humihinto. Sa murang edad ng batang ito ay wala siyang kaalam-alam kung saan siya dadalhin ang tren na ito hanggang huminto na ang tren sa syudad ng Calcutta, isang kakaiba at malawak sa syudad na naturang bansa. Nakita ng batang isang kakaibang syudad na puro ingay at busina ng mga sasakyan, kakaibang kakaiba sa tahimik na lugar na nakasanayan ng bata. Litong-lito ang bata at hindi niya alam kung saan siya pupunta at kung anong gagawin niya dito. Hindi niya alam kung nasaan na siya, hindi niya rin alam kung paano siya uuwi sa bahay nila. Ang mga tao din sa paligid niya at ng mga taong mga nakakakita sa kanya ay hindi rin siya pinapansin. sapagkat ang mga tao sa paligid niya ay nasalin na sa mga pulubi. Kaya naman, marahil naisip nila na pulubi din si Saroo. Nanatili sa lansangan si Saroo. Nagpalakad-lakad lang siya sa kalye habang iniisip niya kung papaano at saan siya pupunta. Napadpad siya kung saan sa ang kalye at doon siya nagpapalipas ng gabi at nandilimo siya ng kanyang mga makakain. Nanirahan siya sa malawak na syudad sa loob ng maraming araw. Nagpagalagala lang siya hanggang sa makasalamuhan niya ang mga kapwa niya bata na nakatira din sa kalye. Isang gabi habang kasama ni Saroo ang ibang mga batang kalye ay may dumaan na hindi kilalang sasakyan at isinakay lahat sila dito. Habang sakay-sakay sila ng sasakyan ay himalang nakatakas si Saroo sa mga dumukot sa kanila at naiwan na doon ang ibang mga batang nakuha. Sa musmus na kaisipan ni Saroo ay hindi niya pa alam ang lahat ng mga nangyari sa kanya. Habang isang araw, sa paglalakad-lakad ni Saroo sa kalsada ay napagod na siya. Kaya naman, naisipan niyang magpahinga na muna at inabot na nga siya ng pagod sa tapat ng isang restaurant. Sa bintana ng kainan ay nakita ni Saroo ang isang lalaking kumakain ng pananghalian nito. Kaya naman, marahil sa gutom ng bata ay natakam siya sa kinakain na lalaking ito. Kaya naman, ang ginawa niya, ipinikit niya ang mga mata niya. At iniimagine na hawak niya ang mga kutsara at tinitor at dahan-dahan niya itong isinusubo sa bibig niya. Dahil sa ginawa niya ay napansin siya ng lalaking kumakain at nilabas siya nito at tinanong siya kung bakit siya nag-iisa sa kalye at nasaan na ang pamilya nito. Hindi nakatanggap ng sagot ng lalaki kay Saroo. Marahil hindi din alam ng bata kung ano ang isasagot niya. Kaya naman dahil sa awa ng lalaki kay Saroo ay dinala niya ito sa bahay ampunan kung saan mas maaalagaan siya ng maayos. Hindi rin alam ng mga staff ng bahay ng ampunan kung saan nga ba talaga galing si Saroo sapagkat hindi makapagbasa ang bata o makapagsulat man lang. At hindi niya rin masabi o may drawing kung saang lugar siya nang galing. Matapos ang interview ng mga tao sa bahay ampunan kay Saroo ay tinanggap na nila na talagang ulila na ito. Naratili si Saroo ng ilang buwan sa ampunan. Habang isang araw ay may mag-asawang mula Australia na nakakita sa kanya at balak siyang ampunin ng mga ito. Nang naampon na siya, ay dinala siya sa Australia. Tinuring siya na mag-asawa na isang tunay na anak. Binigyan siya nito ng magandang buhay. Pinaranas din sa kanya ang marangyang buhay. Magandang bahay, kumpletong pangangailangan at masasarap na pagkain. Ang naging buhay ni Saroo sa Australia ay naging maayos. Pinag-aral siya sa magandang paaralan, nagkaroon siya ng maraming kaibigan. At lahat ng karangyaan sa buhay ay naranasan niya. Kung baga ang buhay ni Saroo ngayon kumpara sa noon ay magkaibang magkaiba. Pero ganun pa man ay may kulang pa rin sa kanya. Sa puso niya ay mayroong natitirang alaala ng nakaraan niya. Naalala niya ang dati niyang bahay at ang pinakamamahal niyang nanay at kuya. Sa loob ng kwarto niya ay may isang malaking mapa ng India. Habang nakatitig siya sa mapang ito ay inaalala niya ang lahat na nangyari sa kanya nung bata pa siya. Saan siya nanggaling at paano siya nakarating sa Australia. Naisip niya rin na kumusta na kaya ang nanay niya sa India at kailan kaya sila ulit magkikita. Iniisip niya rin kung makikilala pa kaya siya ng nanay niya matapos ang mahabang panahon nilang hindi pagkikita. Lumilipas ang mga panahon ay hindi pa rin siya nawawala ng pag-asa na isang araw ay makikita niya ulit ang nanay at ang kuya niya. Bilang isang college student ay ginagamit niya ang Google Map application para subukang alamin kung saan siya talaga nagmula. Ginugol niya marami niyang oras sa pagtingin ng buong mapa at lugar ng India. Pilit niyang hinahanap ang kahit kakaunting lugar na pamilyar niya. Umipikit siya at ini-imagine niya araw-araw ang lugar kung saan siya nagmula. Ang ganitong ginagawa ni Saroo ay inabot ng maraming buwan at maraming taon. 10 oras araw-araw, sa Google Map niya lang inuubos ang oras niya. Minsan inaabot din siya ng buong araw, kakatingin sa iba't ibang istasyon ng tren sa buong India. Ang India ay merong mahigit 10,000 istasyon ng tren. Iniisa-isa niya yon at hindi niya ito sinukuan. At matapos ng maraming taon sa paghahanap ay nagbunga ang lahat ng pagsisikap niya. Meron siya nakitang litrato na nag-flashback sa isipan niya at tila ito na nga ang sagot sa hinahanap niya. Isang litrato ng isang maliit na syudad. Naalala niya ang tulay, ang sapa at ang factory kung saan nagtatrabaho ang nanay niya. Ang syudad na ito ay ang Ganesh-style. Sa pagkasabik niya ay agad niyang tinungo at binyahe ang lugar na ito. Ito ang ikalawang pagbiyahe niya sa buong buhay niya na hindi kasama ang mga magulang niya. Nang makarating siya sa lugar ay nakita niya na ang dati nilang bahay. Tinignan niya ito at inalala ang mga nakaraang buhay niya dito. At mamaya-maya lang ay mayroong lumapit sa kanyang matandang babae at niyakap siya nito ng mahigpit. Noong una hindi niya alam na nanay niya pala ang yumakap sa kanya. At nung nag-usap sila ay napatunayan niya na ito pala ang tunay niyang magulang. Alam na agad ng nanay niya kung sino ang lalaking nasa harapan ng bahay nila, kahit hindi sabihin ni Saroo kung sino siya, dahil siguro ito sa matinding lukso ng dugo ng dalawa. 25 years silang hindi nagkita ng kanyang ina, kaya naman halos maiyak-iyak sa tuwa si Saroo na makita niya ulit ang tunay niyang pamilya. At ang nakakalungkot na balita na natanggap ni Saroo ay yung araw na nawala siya ay nawala din ang kuya niya. Dahil noong mga panahon na wala si Saroo ay hindi huminto ang kuya niya sa paghahanap sa kanya. Habang isang araw nung tumatakbo ang kuya niya kakahanap sa kanya ay nasagkasaan nito na rumaragas ang tren. Nakakalungkot. Maraming tao noon na nagsabi kay Saroo na imposible niya na mahanap ang tunay niyang mga magulang sapagkat ni konting pagkakakilanlan sa lugar ay hindi niya alam. Pero pinatunayan ni Saroo na kung talagang gusto mo ang isang bagay ay palaging mayroong paraan. Ngayon si Saroo ay nakatira sa Australia at ang mamanage ng isang negosyo. Buwan-buwan ay nagbibigay ng pera si Saroo sa kanyang pamilya sa India. 2 beses din kada taon ay pumupunta ang bagong pamilya ni Saroo sa India para kumustahin ang tunay ng mga magulang nito. Ang kwentong ito ay gumulat sa iba't ibang tao sa buong mundo at pumukaw ng atensyon ng iba't ibang pahayagan sa iba't ibang panig ng mundo. Ang aral sa kwentong ito ay dapat kung may gusto kang marating sa buhay ay pagsikapan mo ito, dahil kung hindi mo man makuha agad ang resulta ay ang Diyos na ang bahalang gumawa ng paraan para sa may minimithi mong pangarap. Once again, this is Arvin TV. Hindi lang ito basta ikinuwento. Ito din ay nagpapabago ng pananaw mo sa buhay. Thank you and see you on the next video.